Mapagpalang araw na naman po sa inyong lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po sa inyo ng mga karunungan din po. Nandito naman po ako sa inyong harapan na humingi po ng basbas po sa inyo na paki-follow, like, and share po, paki-subscribe po Iwagan ng Pangasinan lamang po. Tatanin ko po napakalaking utang na loob sa inyo na ang aking ibabagay po sa inyo ay orasyong paghingi ng basbas, gabay at karunungan na nagmumula sa Diyos po. Napaka importante po ito na paghingi ng basbas sa Diyos para gabayan po tayo sa araw-araw. Pasensya na po kayo, may aso na nakawala. Orasyon paghingi ng basbas, gabay at karunungan sa namumula sa Diyos. Usalin sa inyong isipan ng 3 beses at ihip sa dibdib pakros po. Ang 3 beses ay sunod po yung pagkatapos nyo po mausal po, isunod nyo po yung kailangan nyo po na gusto nyo po mangyari po. Kung halimbawa po gusto nyo po mangyari na humingi kayo ng tawad o pagbasbas sa Diyos, yun yung gamitin nyo po. Narito pang orasyon po. Amadyas, amamas, amamam. Amadyas, amamas, amamam. Usanin lang po, sisipan po 3 beses po. At pagkatapos nyo po mausal po, humiling po kayo. Bahala na po kayo kung ano po yung gusto nyo pong hilingin po sa Diyos. Yung kabutihan lamang po ang hilingin nyo po. Kung gusto nyo pong humiling po ng kung nanggagamot po kayo, humiling po kayo. Mapagaling nyo po yung mga ginagamot nyo po o ano po, mas mainam po. O umiling po kayo ng halimbawa po, umiling po kayo ng kakanin nyo po sa araw-araw. Yun po, maganda po rin po yun. Basta umiling po kayo ng hindi po sobra-sobra, yung tamang-tama lamang po para kumasi po ang inyong kailangan po. Maraming salamat po sa inyo.